Hi guys, magandang araw Welcome po sa ating YouTube channel At ngayong araw naman is pag-usapan natin kung paano mag-install ng electrical submeter Ang submeter po is usually ginagamit sa ating mga kabahayan Or sa mga tenant, sa mga nangungupahan, sa mga commercial spaces Or kung gusto mo lang malaman yung konsumo talaga ng inyong bahay, pwede kayong maglagay ng submeter para makonfirm nyo kung diskumpiado kayo na sa reading ng inyong main meter, pwede pwede po kayong maglagay nito or kung gusto nyo malaman yung individual load nyo, halimbawa yung refrigerator o aircon, is pwedeng pwede po kayong magkabit ng submeter. So ano-ano po ba yung dapat nating i-consider bago tayo bumili ng submeter? So, unang una po is dapat alam natin kung single phase o three phase po ba yung paggagamitan natin. So, ito is single phase. May nakalagay dito. Yan, single phase, two wire. Tapos, yung voltahe natin is 240 volts. Tapos, dapat alam din natin kung ilan yung amperahe o total load ng pagkakabitan natin ng submeter para hindi po tayo magkamali. Halimbawa ito, 15 yung o 15 amperes po yung kanyang base load o base current na kayang i-handle ng ating submeter. At ito namang 100, ito yung maximum load o 100 ampere po yung kayang i-handle na maximum load ng ating submeter. Tapos meron ding nakalagay dito na itong dalawang LED. Itong LED na to, kapag umiilaw to ibig sabihin nagre-reverse yung ating submitter o mali yung ating koneksyon tapos itong isa is ito yung impressions per kilowatt hour so may nakalagay dito 800 impressions per kilowatt hour ibig sabihin po nyan is 800 times tong magbiblink pagkatapos ng 800 na blink nya ang equivalent noon is 1 kilowatt hour. Dapat meron din po tayong mga ARC sales. Ganyan ito. Yan may code po ito. three. Same lang din dito sa kanyang sticker. Yan. Tapos dapat meron siyang ARC test report na yung papel na kasama sa box nito kasi doon natin makikita kung pumasa ba ang ating nabili na submeter sa standard ng ERC so kung wala pong ganon is ibig sabihin hindi po pumasa yung ating nabili na submeter ito naman po yung diagram ng ating submeter makikita natin yan dito sa likod ng ating ayang cover plate yan so pinalakihan lang natin So, may nakalagay na 1S at 2S. Ito yung ating supply. Diyan natin ikakabit yung kung saan nang galing yung ating power supply. Galing sa breaker. Yan. Tapos, yung 2L at saka 1L. Yun naman yung sa ating load. So, lalagyan din natin ng breaker dito para mas safe yung ating submitter pag may load failure dito halimbawa nag short so hindi maapektuhan yung ating submeter kung line to ground yung supply nyo sa yung power provider or line to neutral so yun gayahin lang natin to itong 1S dito natin ikakabit yung line voltage natin o yung live wire samantalang itong 2S dito natin ikakabit yung neutral o yung ground tapos dito naman sa my load yan 1s papunta dito sa 1l yan ito yung output niya ito yung magiging line natin o live wire samantalang ito 2s yan papunta sa 2l ito naman yung ating neutral o ground pero kung line to line po yung supply nyo same sa amin dito naka line to line kami So, kahit magkabaliktad lang dyan is okay lang. Ngayon po is, i-wire na natin yung ating submitter. So, yung power provider namin dito is line to line. So, okay lang kahit magkabaliktad tayo dito sa dalawang linya. Kasi puro naman live yung ating supply. So, ito po, nakabit na natin. Ito ang ating line 1 at saka line 2. Dito sa 1S at saka 2S. So, ngayon naman is, yung sa load side yan lalagyan natin ng isa pang breaker kakabit natin to sa 2L at saka sa 1L papunta dito sa ating breaker ito tapos dito na sa ating load either outlet ba yan para sa inyong ref o aircon or sa mga ilaw nyo or pwede rin sa pangkalahatan na load ng inyong bahay importante lang po is na yung wire na gamitin nyo is pasok po sa standard ng ating Philippine Electrical Code so mangyari po na kumonsulta po sa mga licensed electrician o mga certified electricians natin dyan para po sa safety wiring ng ating mga bahay so yan po, itest na natin yung na wire natin na submeter on lang natin itong ating main tapos on din natin tong ating secondary breaker yan test natin kung gagana itong ating outlet so yan po gumana siya pero since maliit lang to na load so matatagalan tayo na makita kung nagbiblink ba yung ating impressions per kilowatt hour na indicator lead so try natin gamitan ng medyo malaking load ito test natin sa ating electric fan yan saksak ko lang check lang natin kung gagana siya yan po nakabit ko na po yung ating electric fan yan yan nagbiblink siya So, ibig sabihin is gumana yung ating submitter at hindi siya nag-reverse. So, 800 impressions per kilowatt yan. So, pag umabot yan ng 800 na blink yung ating lead indicator, ibig sabihin 1 kilowatt na yung ating konsumo. At makikita din natin yan dito. Itong mga digits dito Itong pula Yan, unang digit Ibig sabihin, ito yung kilowatt I mean, yung watts nya So, bawat isa nito For example, 1 Kung 1 yan, ibig sabihin 100 watts So, ito 7 papuntang 8 So, 700 watts Papunta sa sa 800 watts So hanggang tataas yan, hanggang 9, 9 o 900 watts Hanggang sa maging 1 kilowatt na siya So dito na tayo magbabase Ito sa mga itim na digits Ito yung ating kilowatt Example ito is 4059 kilowatts At saka 700 watts So yan po na test na natin at gumana yung ating wiring sa ating submeter. So yan po. Off natin. Yan. Tapos dito. Yan para po safety yung ating linya at yung ating submeter. Para po pala sa mga karagdagang wiring tutorial o motor control. So please Visit nyo lang po yung ating description at saka yung ating mga playlist. Nandyan po sa baba. At yun po nagtatapos yung ating video tutorial ngayong araw. Salamat po sa panonood. Please like, share, and subscribe po sa ating channel para updated kayo sa ating mga latest uploads. Thank you so much po sa panonood.